Ang kanya. Usad mo sa wall. Usad mo. Usad mo ng pati. Teka, ang taba ng paa niya. Hindi ko mahuli. Magulas. Wala ka na. Hindi ko na. Nabalik siya ngayon. Bram. Sige, tutok ka na po. Yan. Tumata. Ito ang kinakabangga ng basic kasi. Kinakabangga, kalublokin mo, ano yun eh. Ito na. Okay na mo ako eh. Kailangan malabatan ako mga sampa. Ayun, dapat naglalabas. Kaya po, hindi ba yan? Kasi, puputok na yung pit niya. Kaya, tumiyak. Okay. Pagka na. Very pamol mo ka, sir. Oh. Bago nga. Ay, mag-relax, please. Please, dito lang mo. Yung mga kung gumagalaw yung tumbol niya. Hindi pa. Hindi pa. Okay, kumatawa ka na. Kinot ka. Isa ka. Kinot. Di mo yung kira. Alam mo. Kinot ka lang. Yan po. Eh. Gilid na nga ba? Gilid lang ang ikot. Gilid mo. Sige nga yung pangangabot. Pinapa ko nung mapas yung boss niya. Ay, anak ko ng toko. Balik mo, bilis! Yeah. Yeah. Kurang. Magla. Yan, bukan. Wala. Pa. Yung ano yung pagsilip mo. Parang matuto ka. Hindi pa. Pati yung janitor fresh, orange na. Nagaya na sa kulay. Ako sir? Nagaya na rin sa kulay yung janitor. Ano pa talaga yan? Brown. Brown orange. Brown? Binili. Wala pala. Yan guys, yung usap-usap nila may kulay. Nahihil mo ulit ba? Mga libugan ulit. Okay. Yes, may baso. Bon, ito lang mo dito. Alright. Anak guys, magpagita pa kasi. Pero malaki pa. Mali pa. Kaya natanggal siguro. Tanggalin mo na dito. Kaya sa pakita ko sa ito. Yung malakas-lakas ng buwan.
malaki pa kay Kunying. Ang malaki pa si kanya eh. Boss, ba? Kuwan, patay mo na. Ikira mo.